Maury tayo ngayon guys. Dito tayo sa SM City San Mateo at guguluhin natin yung mga tropa natin sa Realme Store. Let's go! Hello Realme! Kamusta? Pwede manggulo? Sige, gulay mo na lang ako siya. At ayun na nga. We now have in our hands the Realme 15 and the Realme 15 Pro. Oh, di ba? Napakaganda, napaka-slim ng Realme 15 Pro. And by the way, kasama ko ngayon si Ate Ria ng Realme Concept Store, SM San Mateo. Ate Ria, Hello po. ano ka naman? So she is here to tell us more about the Realme 15 and the Realme 15 Pro. So take it away, Ate Ria. So, let's welcome our Realme 15, 5G, and then the Realme 15 Pro po. Ito siya ngayon. So, start tayo for the Realme 15 po. So, for the Realme 15, we have 50 megapixel dual camera po. So, front and back camera, naka 50 megapixel po tayo. Then, kagandahan din po dito when it comes to gaming, naka-Dimensity 7300 plus 5G processor na po tayo. So pagdating sa gaming satisfaction, ma-experience talaga natin yung magandang paglalaro kay Realme 15. And then at the same time, naka 7,000 milliamperes massive battery na siya or Titan battery po. Then at the same time, naka 80 watt Superbook charge po. So big battery life and then fast charging po ang ating Realme 15 5G. Then, eto po yung ating Realme 15 5G. Eto po. So for the Realme 15 5G, we have two colors available po. So we have the Silk Pink, this one po. And then this one is the Titanium po. Ayan siya. Let's proceed sa ating Realme 15 Pro. Ito siya. So for the Realme 15 Pro, ito naman po yan. Naka triple 50 megapixel AI camera na po tayo. Ayan. Ayan siya. So, kagandahan rin po dito, kung kanina si ating Realme 15 is naka-Dimensity, dito naman po ngayon is naka-Qualcomm Snapdragon 7 Gen 4 na po tayo. So, ito po yung maganda sa isa sa mga magandang chipset ngayon sa market, no? Then at the same time, naka 7,000 milliamperes pa rin siya with 80 watt Superbook charge pa rin po. So, we have two colors available din po for our Realme 15 Pro. Meron po tayong Velvet Green and then the silver po. Ayan. So for our Realme 15 series po, 15 and 15 5G and then 15 Pro, for pre-order period po tayo sa ngayon, no? Pre-order po tayo from September 1 to 26 po. And then pwede niyo na siyang i-claim ng September 27 po. Ayan siya. Then kagandahan din po dyan, once na nag-pre-order po kayo ng ating Realme 15 Pro and then 15 5G, meron po kayong mga exclusive freebies. So magaganda yung mga freebies po natin na yan. So number one po sa freebies natin, we have here the TechLife Clip-On Earbuds 2 po. Ito siya. Then meron din tayong TechLife Smart Band Fit. And then lastly po, meron tayong tinatawag na 1-year screen damage protection po. Eto siya. So dito kahit masira yung screen, free po yung paggawa yan because of our Realme Care na 1-year screen damage protection po. So makukuha nyo itong tatlong ito po once na nag-pre-order po kayo from September 1 to 26 po. Ayan siya. So, ayan po. And for the price, syempre, secret pa yun. secret pa siya sa ngayon. Abangan nyo na lang, sama-sama tayong manood ng launch which will be happening on September 16 at 7 p.m. Just search for the Realme official page on Facebook. Ano para sa'yo ang pinaka-favorite feature mo ng Realme 15? Siyempre yung Pro? camera, sir. Kasi yung camera po natin dito is talagang ginamitan natin siya ng mga good quality lenses po. Even the front camera and then the rear camera, good for photography talaga siya. Mm-hmm. Then, syempre sa gaming din, kasi kailan naman si Realme sa gaming po, no? So, magaganda yung chipset na ginamit natin and then the battery, sobrang taas. Then, fast charging pa. Talagang always on the go na mga clients talaga or tao po, yung smartphone natin. And speaking of the camera, we are shooting this video using the Realme 15 Pro. We are using the main camera, which is a Sony IMX
896 sensor, 50 megapixel as mentioned by Ateria. Ateria, do you have any socials that you would like to plug para i-follow kanila sa social media? Yes po. So, sa Facebook po, just search po Ria Macaranas. Same sa IG ko and then sa TikTok ko po. So, marami akong mga videos doon about the Realme pre-order po, Realme 15 series pre-order po. Then, kung saan ako nakapwesto, SM City San Mateo po. Realme Concept Store po. That's right. So if you'd like to know more about the Realme 15 series, punta kayo dito sa SM City San Mateo. Hanapin niyo si Ateria sa Realme Concept Store sa third floor but second floor. Yes, sir. And hindi lang yun, marami ring concept stores at marami ring partner stores ng Realme all over the Philippines. So punta lang kayo doon and we really recommend that you try out this product for yourself. Iba yung nasa hands-on kaysa sa picture at sa videos lang. Iba talaga siya. Promise. So, with that being said, thank you, Ateria, Thank for you. joining us in our channel. And if you'd like to know more about the Realme 15 and 15 Pro, abangan nyo dahil we will be posting more content about this product on our YouTube channel. Just search for Tech Kuya. In the meantime, kung may mga questions kayo, pag-usapan natin ito sa comment section at kita-kits tayo doon. Alam.